Magandang gabi sa inyo lahat. Ito ulit si Mike Paduan. Ito ulit tayo sa ating pinaka-latest analysis na yung araw po ng Lunes hanggang Miyerkules, ika-29 ng buwan ng Nobyembre hanggang ika-unang araw ng buwan ng Disyembre 2021. At ito po ang ating Tagalog version, pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Naumpisa natin ang update. Ito ang ating latest CraftSat. Simula na yung araw na ito ng Lunes hanggang bukas po ng Martes. Ang hanging silanganin ay medyo humina ng bagya. Naka-afekto na lamang po ito ng dalampasigan po ng at coastal areas ng Cagayan Valley, eastern coastline rin ng Kabikulan, eastern Visayas at Siargao Island. So medyo mahangin ng bahagya dito sa mga area na ito na may mga cloudiness o mga maulap na papawirin, na may mga padaan-daan pong mga ulan. At dito naman po sa may Batanes at Babuing Group of Islands ay magiging mas makapal ang mga kaulapan na may mga pagkulog at pagkidlat. Malalakas ang ulan dahil po sa pag-converge po o pagbangga po o pagsalubong ng hangin mula sa silangan at yung hanging amihan. So nag-create po dito ng wind convergence. So babantayin po natin ito. May possibility po na may magpo-form po ditong subtropical low that will, kumbaga magiging isa po siyang frontal system. Low pressure po siya but subtropical in nature. Ibig sabihin, ang energy niya i-derive niya galing sa malamig na panahon kasi malamig na po dito dahil sa amihan. Affected din po ang hilagang bahagi po ng dagat China at kanluran bahagi po ng dagat Pilipinas. So, ang Pilipinas po, halos magandang panahon. May mga maulap lang at mga kalat-kalat na mga pagulan. Lalo na sa hapon o gabi. May mga pagkulog at pagkidlat po dito sa may Mindanao. At dito rin sa Bangsamoro, offshore areas, sa may southernmost part ng Sulu Archipelago at sa may southern Palawan. Ito po ay dulot ng surface trough na kung saan nakakabit dito yung isang low pressure area na mahina, si 94W, na nasa less than 35%. Ang chance po ito maging ganap na bagyo. So, paalis na yan. Pupunta yan sa may Bay of Bengal. Wala na po tayong pakialam dyan. Okay? Now, babantayin po natin ito. Ito yung low pressure area na binanggit natin nung Sabado na naging 93W po siya. Medyo mababa yung chance noong Sabado. But na yun po ay tumaas na po. High chance, more than 65% na magiging bagyo po ito sa loob ng 24 oras. So, ito po ang base po sa mga computer models, magiging isa po siyang tropical depression at tropical storm. Pareho po, yung reliable computer models, European at American models ay nag-forecast na magiging isa po siyang minimal na bagyo. Okay? Magiging tropical storm sa loob ng 5 araw. But may good news po tayo. Wala pa po siyang pinapakitang threat sa ating bansa o panganib. At walang landfall na magaganap base po sa mga latest computer models na yon. Okay? Although yung American model na mahilig magpa-alarm sa atin, marami na mga YouTube at Facebook channels na papakita na dito, dadaanan naman sa Bicol, sa Eastern Visayas. But sa latest na yon, halos wala na naman. Okay? Walang pinapakita. Kasi ang mga forecast na more than 5 days, mga 6, 7, 8, 9, 10 ay napakababa po ang probability. Ang 3 to 5 day forecast, nasa 50% yan, na 65% ang probability, but yung 1, 2, at 3 day forecast, yan po ang medyo mataas na po ang probability. So, near to reality na po yan. Pwede po rin mag-change, but mafe-feel mo talaga may effect itong low pressure na ito or itong magiging bagyo. So, may trough po ito, nakaka-affecto po yung extension niya dito sa may bahagi po ng Palau at Yap Islands. At ganyan din po sa may Guam, Marianas at Saipan. So, yan yung mga areas na apektado itong si LPA 93W na posible maging bagyo na po ito bukas. Pagbalik natin si Miyerkules, pag wala pa rin itong threat, kasi pag may threat ito bukas, mag-i-issue tayo ng special coverage sa potential na bagyong ito. But kung hindi, Miyerkules tayo babalik. Okay? No need to be alarmed. Okay? Huwag tayo magpanic dahil may pinapakitang good news po. Pasalamat tayo dito sa may wind convergence ito kasi ito po baka maging frontal system, gagalaw ito papunta sa east-northeast at may posibilidad na ito po ay mag-record po ganito. Mamaya, detalyado, papakita namin sa inyo. So, ito yung fast animation. So, medyo malawak po ang sirkulasyon itong si LPA 93W
At another good thing, kung malawak ang isang LPA, mahihirapan o may katagalan mag-organize po ito. Okay? At it will take time kasi pag malaki masyado siya, okay, mabagal ang rapid intensification niya unless talagang closed cluster, maliit lang siya o medium sized, mabilis ang development niya. But yung pinapakita hanggang tropical storm lang, but posible pa rin maging typhoon yan, lalo na pag umakyat na sa higher latitude dahil medyo mataas na po ang Coriolis force. So yan po, ito yung binabantay natin na magpapa-shift ng direction nito. Okay, papuntang pataas. At ito yung zoom in stellar animation. Bago natin i-discuss yung tracking nitong LPA na ito, si 93W. So, kikita po natin, nandito po yung wind convergence. Medyo umuulan sa may Batanes, mabuhay Cubao Islands. Samantala, ang buong Luzon, except po yung Kanduran bahagi, ay maging kalamtaman lagay yung panahon. May mga maulap na papuwirin na may pagkulog at pagkitlat sa ibang bahagi po. Dito sa may Mindanao, may mga local thunderstorms. Dulot po yung surface trough dito sa pinakadulo. Okay. Dito rin po sa may Southern Palawan. Dito po sa may area po ng Western Luzon, sa may Ilocos region, sa may area po ng Benguet at Cordillera region, itong Dagupan at Zambales, may nag-form po na yun na localized thunderstorms. Sa mga panahon kasi na ito, dapat wala po dyan mga thunderstorms since malapit na po tayo sa December, November to May ang dry season sa kanila. Subalit meron tayong La Nina, kaya common po dyan mga thunderstorms kahit na December or sa mga panahon na ito. Okay, kaya huwag kayo magtataka bakit may mga thunderstorms pa rin. Dahil po, nasa La Nina phenomenon po tayo na yun, or La Nina climate in short. Okay, now puntahin natin yung tatlong araw na forecast sa ulan. Galing po ito sa European model. So, makikita po natin for the next 3 days, inaasam po natin mga thunderstorms dito sa may Batanes, Mabuhay Cubao Islands at Cagayan Valley, lalo na sa may eastern sections at northern sections ng Cagayan at northern sections rin ng Apayao at portions ng Ilocos Norte. Dahil po yan sa hanging amihan na bababa sa loob ng 3 araw hanggang December 1. May mga light to moderate rainfall na pwedeng mangyari din sa may northern Quezon, Bicol region, lalo na yung coastal areas, at dito rin sa may Catanduanes, Samar provinces, Leyte, at northern Visayas, northern Panay, Oriental Mindoro, dahil po sa bagong surge ng amihan. Yung surge ng amihan na darating na yung December 1 ay ito na yung pinakaunang malakas na amihan na hanggang sa Bicol at northern Visayas ay makakaranas po tayong hangin na hindi lalampas po ng 60 kph. Okay, mga 30 to 40, gustiness of 50 to 60 kph. At dito po sa Mindanao at Southern Sulu, Palawan, ito po yung mga surface troughs na magbibigay ng mga ulan sa bahagi niyan ng Pilipinas. So, itong violet na kulay, ito na po yung potential na bagyo sa may west of Guam. Okay? Now, punta natin yung pressure at wind forecast mula sa American at European model. So, na yung hapon, nandyan po sila. Pareho yan. American model, European model. So, yan po siya. And bukas po ng hapon, Tuesday, November 30, yung European model, maging isa na po siyang tropical depression or even a tropical storm. At aakyat na po siya northwest. Nasa labas pa rin ng PAR kasi ang Philippine Area of Responsibility ay nasa banda dito. Okay? Yes, pardon na ang line ko, hindi straight. Okay? So, nandyan po siya. At yung American model, ayan, nandyan din siya. So, halos pareho ang kanilang location. Kasi 24 hours to go, halos ang pag-reliable ng computer models, pareho po sila magkalapit. Now, punta natin ang December 1. Tingnan niyo itong sa taas. Ito yung amihan na bago. Dahil po may malakas na high pressure dito sa may Wuhan, China. So, umaga ng Wednesday, bababa yan sa may Northern Luzon. Then, Wednesday, December 1 ng hapon o gabi, makakaranas na tayong paglakas ng hangin dito sa may coastal areas po ng Bicol
at Northern Visayas. So mapanganib po ito sa mga maliliit na sasakyan pangdagat na pwedeng umabot po ng 2 hanggang 3 metro ang malalaking alon. Okay? At posibleng magkaroon ng gale warning po dyan. Ang European model, medyo mas malakas. Aabot dito sa may Northern Visayas. So, yan po ang forecast. And December 2, European model, akit na po siya, curvature. So, good news po yan sa atin. Walang cut ng bagyong, potential bagyo ito sa ating bansa. At yung American model, medyo akit din konti. But, papakita namin sa inyo yung multi-model. Makikita niyo kung anong gagawin yan. Pero, good news pa rin. Kahit napapasok siya ng PAR, good news pa rin. Kasi yan ang model na papasok ang PAR. Together po ang US Navy at yung Canadian model. So, ito na po yung deterministic model tracks. Lahat po ng typhoon models na nagmo-monitor dito kay LPA 93W. So, nandyan po siya. So, yan po ang gagalawin niya. Itong mga numbers, ito po yung number of hours beginning at 8 AM kaninang umaga. Okay? So, ito bukas ng 8 AM. Then, December 1, 48 hours from now, pareho po ang European at American model ay lalapit po sa Philippine Area of Responsibility. But yung American model, ito, yung violet na ito, for 72 hours o December 2, mukhang papasok ng saglit sa Philippine Area of Responsibility. Kapag pumasok po ito, in reality, bibigyan po ito ng local name ng Pag-asa as Odette. Okay? Then, dito siya, 72. Then, on the 4th day, 96 hours, may mag-record po ang American model. Pero pagdating on the 5th day, December 4, hihinto at bababa po siya. So, ganito magiging tracking yan hanggang 7 days, okay, ahead. So, ito yung, American model. Ganito po siya. Curvature bat, hinto. Ipupush siya ng amihan, pababa. At dito po siya malulusaw bilang isang LPA o shallow LPA or pwede rin surface trough or tropical wave. Depende yan sa lakas ng amihan. Kaya crucial din yan. Makasurvive siya but medyo wala naman pinapakita itong ibang models. So, iyan po ang American model. How about the European model? Ito yung tracking niya. Hindi papasok ng PAR and tuloy-tuloy lang po. Wala siyang change of mind dahil po nahila po siya ng frontal system. So, both of them ay good news para sa ating bansa. Okay? So, gagawa tayo ng area of uncertainty. So, yan po ang possible na pwede niyang tahakin. So, it's either way. But, ito, nakita niyo itong dalawang model. Yung light green, yan po ang US Navy model. Medyo, hindi naman po yung reliable. But, yan, pataas din. Curvature. While yung Canadian model, itong medyo magulo ang tracking, similar po sa American model. But, malulusaw po ito. So, yan po. Parehong good news po ang dalawang senaryo. Sana hindi na po magbago na hindi na aabot ng Pilipinas kasi for the past few days, yung American model, binapaabot sa Bicol, isang typhoon, tropical storm. Sabi ko, matagal pa yan. Paglampas ng 5 days, magbabago yan. So, nangyari po. For the next 6 to 7 days, mukhang hindi aabot ng Bicol. Thanks to the northeast monsoon. Dahil malamig po siya. Cool, dry air. Naglalabas po ito ng tuyo na hangin na malamig. Yan ang kalaban ng mga bagyo kasi yung mga bagyo, low pressure areas, nagde-derive silang energy sa warm, moist air. Yung mainit na singaw ng dagat. Okay? So, yan po ang dalawang good news. So, let's hope and pray na masunod itong European model. Huwag na magpa-ekes-ekes dito sa may loob ng Philippine Air Responsibility para hindi na magamit yung pangalan na Odette. Okay? Tandaan niyo, ginagamit lang po yan pag pumasok ng PAR. So, watch out on Wednesday. Malalaman po natin yan. But, pasalamat tayo sa Diyos at continue ang pag-pray natin na sana tuloy-tuloy na po ito. Huwag pupunta sa ating bansa para maganda po ang ating Pasko. Alam natin, mababa na po ang kaso ng COVID. Meron na naman bagong variant, yung Omicron. So, kailangan po, mag-ingat po tayo. Follow the safety rules, yung health protocols
dahil po nandyan pa rin ang ating pandemic season. Okay? So, on Wednesday, magbibigay tayo ng latest ukol dito sa potential na bagyo. At malalaman natin kung safe tayo or tuloy-tuloy nang ligtas tayo sa ating bansa. So, mula sa Typhoon 2000, ito ulit si Mike Pardo nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #WeatherWiser. Magandang gabi ulit sa inyong lahat at maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel.